Hello guys. Magandang araw sa inyong lahat dyan. Saan man kayo naroroon. Bago ang lahat, intro muna tayo. Ayan guys, dahil nakuha na natin yung sahod natin sa YouTube, kaya ang unang regalo, ang unang pinili ko para sa nanay ko ay ang gas stove. Yeah. Kasi nung umuwi ako ng Pilipinas guys, napansin ko yung aming gas stove, yung gas stove ni nanay ay sobrang hina ng apoy at medyo namumula na. Dati kong trabaho nung nasa Pilipinas pa ako ay sa gasol. Kaya unang-unang napansin ko ay yung kanyang gas stove. Kasi mahina at mamula-mula yung apoy niya. Yan. Kaya nung nakuha natin, yung napadala ni Lolo yung sahod natin, ay pinabilan ko sa kapatid ko ng bagong gas stove. Kaya tara guys, sabay-sabay nating panoorin ang pag-unbox ng bagong gas stove ni nanay. Tara guys, sabay-sabay tayo manood. Wow. Ang galita kayo po sa liga po kain na po magkasagit yung magyo po. Hindi na niya rin background music. Umisan ko na eh. Karang-karali ka. Banyang maluwat. Oh. Ready? Ang galita ka lang. Sila po rin anak po niya. Oh. Sige na, kung ka lang ng anak mo. Oh. Pero lagi po gasula mo. Atin niya po, atin niya sa pagkain. Kaya diwari niya lang gasol. Kasi kinarga niya naman po itang gasol. Oh, sige, diretso. Oh. Ay po ka nag-punch ko ako niya. Oh. Kaya taba ang guntingam. So, balik siya kayo pag may hapon. Kalakalali po, tamat lisod din. So, yan. Na? So, panang Alin na ako. Ayan, kalakalali. Morning gunting. Kitang gilid na. Yan, okay. Yan. Yan. Oh, pala eh. Ang tamemisan nga pala. Oh, yan. Naliyaman po sponsor dyan na mo. Ha? Yan ako, yan sinabi kanina. Bayo yung gasol. Ay, siya rin. Siya lang yun. Gas stove yun. Standard yun. Oh, tas mo na. Noon na. Tas mo na. Tas, Oh. yan eh. Mm-mm. Oh. Hindi po. Kain ka lang po. Ita pong milabas. Ilang niyang banoy pa. Alam niya nag-asele. Tabalo. Na. Tabalo. Ayun, pagdating niya. Kaguli ya, bedok yung video, syempre. Special participation. Oh.
lahat. Ako pa lang. Uy, ato. Ako pa lang itang ulam. Luto ko na kailing bayo ka lang po. Kan manok. Seli mo. Salamat na. May plastic lang ako. May plastic. Oh, yan ang balot mo. Kaya nga ako na ito. Ini ko sinadimos. Asyos mo. Kailan niya pupunta niya. Pupunta. Kung napas, tayo. Langon na yun. Plastic. Nakakangod ba yan? Kasi dali mo na yan.
Mabuti pagkagawon. Bukas na kanak yaron. Mama, Papa. Mama, Papa. Bye. Wala. Titipid lang. Ay, kalakas na. Ito, may lakas ni, di niya tamay na. Saliwan tamo. Iwalay ka ng duwain. Wala na? Siya. Sabihin mo na. Ito, okay na lang.